Okay, mga boss, kumusta? So, signal naman tayo ngayon mga boss. Signal ng decoder na HD 7400A. Yan. Signal. Problema nito mga boss, walang sound. May picture pero walang sound. Ang titignan natin kung bakit. Susubukan natin sa TV mamaya para makita nyo mga boss na walang sound talaga. Okay, subukan natin sa TV mga boss. Okay. So bale ito mga boss, susubukan natin para makita nyo na walang sounds talaga. Problema pa yung TV. Hindi pa naayos na so ayan mga boss, nag-open na. Ayan lang mga boss, nakasagad na rin yung sounds ng TV. Pero ito walang remote. Hindi naman po pwede itong remote. Ngayon, susubukan natin mag-tap dito sa mga capacitor dito kung magkakaroon siya ng sounds. Focus mo. Ayan. Subukan natin dito. Ayan mga boss, nagkaroon siya ng sounds. Yan ang ano natin mga boss. So, okay, so bale itong mga boss, dito lang natin itatap. Ayan. Nagkaroon siya ng sounds. Kasi ang problema nito mga boss, may mga nasirang IC. Wala tayong pamalit kaya re-remedyo na lang natin. Ayan mga boss, tanggalin na natin at maghihinang tayo, gagamit tayo ng capacitor. Okay mga boss, so ang gagawin na lang natin, magja-jumper na lang tayo dito sa capacitor na to. Itong maliit na to pupunta dito. Ano ba? Yun ang gagawin natin para magkaroon siya ng sounds. Ayan mga boss, ngayon gagamit tayo ng jumper wire. Ito mga boss, punta dun sa capacitor na to, maliit. Okay mga boss, so hihinang ko na lang muna, saka ako ipapakita mamaya. Okay mga boss, ito na. So ayan, ilagay na natin yung jumper wire dito. Kita nyo ba mga boss? Palit lang kasi. Ito yun mga boss. Dito, hininang ko dito, punta dito mga boss.
Okay, subukan natin sa TV ulit mga boss. But now fast forwarding, here we are in a city where you can lose Ito lang mga boss. Susubukan natin. Yung gumana yung jumper. we go places that is not so shallow. Hustlers, you seize your chances, living for today, no care for tomorrow. Okay, so okay siya mga boss, may sounds na. Pero hindi ko mapalakasan dito kasi walang remote. Hindi naman pwede ito. In a city where you can lose who you are. Hustlers, in a city so mighty, we'll go places Okay. So, ganun lang mga boss. Okay. So, ipipix na sana natin mga boss pero living for today, nakalimutan ko no care what yung isang para sa speaker niya. Dito. Dito sa left. So, etong para sa left naman mga boss, dito tayo kukuha. Dito tayo magja-jumper. Dito mga boss. Capacitor na to naman. Kasi sa right, dito mga boss. Ngayon, dito naman tayo sa left. Okay. So, hihinang ko ulit mga boss para ano. So, kaskasin lang natin to kasi hindi didikit yung LED pag. Hindi nakaskas to kasi nadulas. Yung mga dito, basta tandaan nyo dito para sa left. Yan. Dito sa baba nya. Okay, so hinang ko muna ulit. Okay. So ayan mga boss, nahihinang na natin ulit yung pangalawang jumper. Ayan mga boss. So dito ako naghinang, tinap ko dito. Ayan. Ayan mga boss, ito yung para sa left speaker. Ito naman para sa right. Yung pula kasi pula saka puti. Yan. Okay, so ganun lang kadali mga boss. Pag walang sounds ang signal decoder.